welcome back to my channel. And for today's video ay magluluto ako ng adobong atay, pork liver. So ito ang aking mga sangkap guys. Ito ang ating marinated pork liver. Yan ang atay ng baboy, minarinate ko na. Meron ako ditong sili na espada, pula, mahinog kasi kaya lalagyan ko na lang siya pang toppings. Mayroon akong onion. Yan. Garlic. At ginger, luya. At syempre sa adobo hindi mawawala ang dahon ng laurel at saka black pepper. Buo ang gagamitin kong black pepper. Yan. Ito, magic sarap. Yan. So guys, umpisahan ko na ang aking adobong atay.